medyo delicate yung pagluto. Kailangan super, super hina nung apoy. Ayan, nagbibideo kasi ako dito. Ayan, oh. Yan yung flour natin. Half cup din maya-maya. Lagay natin. Let's bring butter natin. Yan, isa nung matunaw. Half cup butter. And then flour. Half cup. Lutuin lang natin siya para hindi siya lasang arena pag hinalo mo na yung milk. Frequently mixing, check na below. So ito na yung fresh milk natin, 1 liter. Huwag niyo siyang babagsak ng biglaan na. Lagay lang ang konti and then mix para mag-incorporate siya agad. Kita nyo, nag-bake na siya. Dagdag again. So slowly mo lang siyang incorporate sa roux natin. And then magtitikin again siya para mashed potato. Another dagdag. Yung sa trabaho namin dati, gawa kami ng wood, mga katumbas nun eh, 1 drum. 2 drum. Kaya pag white sauce, nagtuturuan na eh. Nagbibideo ako dito sa isang cellphone ko. Yan yung pang edit ko. Ito yung garlic powder natin. Lagay natin sa white sauce natin. Ito, this is my own preference. Baka may mag-reaction. Wala namang garlic powder yung bechamel. Ang ganda ng kulay, oh. So, ayan, medyo na-incorporate na yung ano niya, yung milk, nag-incorporate na dun sa roux. And then, additionally tayo dagdag. Shoutout nga pala kay Chef Morris, kasi yan, lodi ko yan, idol ko yan. Chef Morris Danzel ng All About Food, admin ng All About Food. Sa mga lodi chef. So, add ulit tayo ng milk. And again, ganun lang, ulit lang yan, hanggang maubos natin yung 1 liter. Mamaya lalapat ulit yan. So gradually ang pag-add ng milk natin. Huwag niyo siyang bibiglain. Kumbaga dadandahanin mo. Kumbaga sa romansahan eh, ay, pass. Chef Morris Dalsen, shoutout sa'yo, idol. Thank you rin sa support.
Medyo magulo yung kusina ako, maliit lang kasi. Hindi ko masetapan na magandang angle, kaya nilagay ko na lang sa dibdib ko. Para at least to kitang kita. So itong bechamel guys, pwede nyo dagdagan siya ng nutmeg or gamit kayo ng white pepper, black pepper, it depends on you. Yung nutmeg magbibigay siya ng more savory, tsaka yung bango. Kung gusto mo naman, pwede mo rin lang siya lagyan ng cloves, yung whole na cloves. Tusok mo sa onion, bagsak mo dito, and then kaya mo siyang mag-release ng flavor. Then discard na lang ulit siya. Napakasarap rin nun. Marami kang pwedeng gawin sa mga mother sauces, from tomato sauce, from bechamel. Sa isang sauce na to, napakarami ka na magagawa na variations. Same as sa tomato sauce, same with veloute, Espanyole. So medyo nagtitikan na, nararamdaman ko na ulit. Lagay ulit tayo. Yan lang, tapos konti na lang yung ano natin. Ganyan lang mga lodi. Lodi chef. So add ulit tayo ng milk. And again, ganun lang, ulit lang yan hanggang maubos natin yung 1 liter. Mamaya lalapit. So last drop na nung milk natin, and then ano na lang tayo, mix. Frequently mixing, check mo yung ilalim. So, pink salt yung gamit ko dito, kaya medyo parang may kulay pink. Ito, mas gusto ko yung bechamel, black pepper. Pero on the recipe it calls white pepper. It depends on your taste preference. So, yan.